Hello guys and welcome to Hero Guide. And this video I will show you how to turn off age restriction mode dito sa YouTube. So una is kinakailangan is nakakonect kayo sa internet, and then pangalawa is pumunta kayo sa YouTube application. Dito sa YouTube application, itap nyo yung avatar icon, and dito sa avatar icon, tap nyo yung settings, and then dito sa settings ay itap nyo yung general. Dito sa general is once na naka-turn on yung restricted mode dito sa may baba, is kinakailangan itap nyo yung blue button para ma-turn off. So ayun, okay na. And then once na nagustuhan nyo itong video na ito, huwag nyo kalimutang i-like, comment, and then subscribe.